bike ah. Makapunta siguro ng ano yan, Kamay ni Jesus. Yung mga big bike sa unahan. Oo. Di. Ngayon lang daw umaraw dito. Ngayon lang daw umaraw. Sakto pala biyahe natin. Oo. Justin Motovlog. Oy. Shoutout Noy, shoutout. Nasa Lukban pa lang tayo. Nakabiyahe ulit. Thank you Noy, thank you. Kumain lang muna kami. Buti umayos ang panahon ng konti. Maluwag na pala dito. 4 lanes, 2 ano na? 4 lanes na. Daming big bike ah. Puro siguro papunta ng Kamay ni Jesus yung mga yan. Lukban, Petron. Nag-almusal muna kami dito. Tapos tutuloy na rin kami. Kumusta kaya panahon sa Bicol natin? Puro papunta ng ano yan. Wala tayong mga kasabay ngayon. Shoutout sa inyo, saya shoutout. Tagal natin din nakabiyahe, grabe. Lukban, papasok na tayo ng Lukban diversion. Tutuloy na rin kami, kumain lang kami. Shoutout sa inyo, shoutout. Live safe, ride safe sa inyo, ride safe, shoutout.